IFM News. Inihayag ng One Pangasinan Transport Federation na wala pang pinal na desisyon ng kanilang grupo kung isusumite ang kahilingan ng mga ito na taas pasahe. Ito ay matapos muling sumipa ang presyo ng petrolyo na halos umabot na sa 3 piso. Sa eksklusibong panayam ng IFM News dagupan kay One Pangasinan Transport Federation President Bernard Tuliao, iginakasan umano ang kanilang petisyon na gawing 15 pesos ang ngayon 13 pesos na minimum fare sa mga pampasaherong jeepney. Sunod na yung pagtaas ng presyo ng diesel. So, mayroon tayong dating petition na 15 pesos. So, ito pinag-uusapan ngayon ng mga grupo namin sa Metro Manila. Hintayin natin muna yung final decision ng ating grupo. So, ang tinakabahan natin, baka next week tataas na naman. So, talagang tuloy-tuloy na itong petition natin for fare increase. Ngunit nilinaw ni Tuliao na hinihintay muna nila ang pinal na desisyon ng kanilang grupo upang umusad ang hiling nilang fare increase. Gayunpaman, ang 15 pesos na minimum fare ay sapat na umano na dagdag pasahe para sa mga tsopera. Kahapon naman, ibinasura ng LTFRB ang proposal ng ilang grupo na gawing 17 pesos ang minimum fare sa mga pampasaherong jeepney sa buong bansa. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.